Hello, beautiful people of the universe! Kamusta sa? Andito naman po tayo sa isang kabanata ng aking buhay kung saan tayo ay magtetest ng product na talikod. Okay, ito po ay ang Nature Beauty Collagen and Glutathione Perfect Magic Peeling Cream. Ayan. Ang nagagawa po nito ay magpipil ng cuticle ng ating face lock at saka yung mga dead skins. And pag napil na siya, mas mabilis or mas effective yung mga cream or yung gamot na nilalagay natin sa face kasi natatanggal yung dead skin, direct na siya sa ating skin. So, let's try this. Ito po ay galing sa Japan. Pero made in Hong Kong siya. Made in Hong Kong. Pero galing sa Japan. Kasi yung friend ko, doon niya nabili to. Pinabili ko sa kanya talaga to. Kasi marami ko nakikitang review na sabi nila, maganda daw. So, let's try it! Okay. So, ang ginawa ko muna ay hinugasan ko yung face ko. Pero sabi dito, apply it appropriately sa dry skin. Kahit hindi nahugasan, diretso na siya. Pero, ako kasi, mas gusto ko yung malinis. So, nilinis ko na siya. Nilinis ng aking skin. Ang naging face lock. So, ganyan siya. Ayan. I don't know if you can see this. Yan. Clear lang po siya. And atin na siyang imamassage. Wait lang. Kunin ko ang aking magic mirror. So, sabi niya, apply appropriate amount of the product to the skin without adding water. Gently massage with circular motion to get rid of dead cuticle. Okay, then clean siya sa water after that. So, let's do this. Cleaning. Alright. Actually, na-try ko na siya. And gusto ko naman siya sa aking skin. Amoy siyang gatas. Fairness. It is made from collagen and glutathione. Pero, siguro nilagyan nila ng konting scent ng milk. Para maglasang milk siya. So, circular motion lang siya, my friend. Alright, like that. Okay. And then, diba? Nakikita niyo ba yung natanggal? Alright. Let's move it. Let's do it. Oh. Sarap. It's right. Okay. So, mag-focus tayo sa ilong. Our long ranger. Lami ng pimples. Why are your pimples iwanan mo na ako, pimples. Hindi na kita mahal. Char. Okay, go pa tayo. So, sa ilong, mag-focus tayo sa ilong kasi marami tayong mga blackheads dyan. At mga skin. Inappropriate skin. Alright. Okay. The more the merrier. So, kuha lang, my friend. By the way, this is only 280 pesos. Alright. Kasi, yun yung binayaran ko sa friend ko eh. Parang, kinumpit niya na. Kinonvert na niya. You feel my love. Dapat kasi, kung dyan lang, pag ganun siya. Ako kasi balikan eh. Problema yun. Tapos, punasan ko muna ang aking hand blush. So, let's get it. Let's do it. Oh my God. Ang fairness, ang sarap niya kasi amoy siyang gatas. Parang ako naglalagay ng gatas sa akin mukha. Kita niyo ba yan? Ang dami Ano ba to? Cuticle ko ba yan? Skin ko ba yan? Are you my skin or what?
Mahal ano mo kaya? Hinta mo sa akin. Ay, padami, my friend. Siyempre, leeg. Hindi mo kailangan. Huwag mo kakalimutan. Especially sa akin. You know, at alam din to ng mga matataba. Medyo majitim ang ating mga legs. Ang ating mga leeg. So, kailangan natin siyang lilisin. Hindi ko siya makita. Sige, ibabawan natin sa lamin. In fairness. Okay. Alright. Okay. Medyo na ano yan. Wait lang. Mild lang kasi, lady. Ano ba? Yes. Yes, baby, yes. Okay, marami matanggal. Yung mga jitim-jitim. Ay, ang itim. Ayan, tanggal yung libag ko. Alright. Ayan, marami pa siya matatanggal. Franny. Oh, sige pa. Sige pa, my friend. Sige pa. Oh, yan, di ba? Itim. Oh. Ay, nunal ko na pala yan. What the? Alright. Sige pa. Okay, and that's it. Hold on. Maghugas muna ako. Okay, maghilamos muna ako. Then let's see what will happen to my vessel. Alright? Hold on. And we're back. Alright? So, ito na po ang aking Fezlock. Nahilamos ako na po siya ng plain water lang. So, so soft. Soft siya. And wala na akong, dito kasi medyo may nararamdaman ako before na parang mga hard skins na wala yun. Well, I love it in a fast. Siguro pag continuous mo itong ginagamit, magiging yung clinic claim niya na magiging mukha kang bata or skin mo ay parang bata, ma-attain mo yun. So, let's see. Check ko siya and if may time, babalikan ko po kayo at sasabihin ko sa inyo kung totoo ba yung clinic claim niya. Pero ngayon, na actually, sa pangalawang gamit ko na to, yung first na gamit ko is like 1 week ago kung kailan ko nakuha siya. Ganito yung feeling. Ang sarap niya sa skin. Para akong humahawak sa puwet ng bata. And, yeah. Ayun. Tapos, para siyang amoy milk. Para may milk yung face ko. Anyways, hindi po siya sponsored. Pero, dahil gusto ko nga siya, i-share ko siya sa inyo. So, yeah, try this. It's only 290 pesos and is it 290, 280? So, around 270 to 290. Right? And ang sarap niya. I love it. So, yeah. That's it, guys. And if you like my videos at gusto nyo pa po ng mga ganitong klaseng video, kindly give me 2 thumbs up below and subscribe to my channel. So, until next time, guys. See ya. Bye-bye.